Bapong Maria, mitlo kaping grasya, hindi sa suya kero. Nung kakarin sa blambaba, yutwan niya pa naman, ikungunya sa nuesos. Pwede nito, ito na lang sa mga kasalanan. Hindi lang po sinoros ng kamatayan nila. Ligaya king paampoy na ng Princess Espiritu Santo. Hindi mo sa sana, dahil bating pangulan, ito pinaglan, paggamit niya ang akin. Parating ka sa kaladwa, yung purgatorio, lalo na rin ang mga
Ayun, sinala ko.